So, tumpukan po ng bigaw po dito. Magkano tumpukan ng bigaw mo? Sandala ba rin? 100 pesos po ang tumpukan po ng bigaw. Pakita ko po sa inyo kung gaano kasariwa po yung bigaw. Sariwa to. Pati mo naman yung tindero, pakakita mo naman. Pati po yung tindero, sariwang-sariwa din po. Siyempre, pogi-pogi. Oo nga daw eh. Nangingipon, no? Kasi yung iba, di ba usapan eksakto? Mas pagka sa lengga? 200 po. 200 ang kilo? Sariwaya po. 200 ang per kilo po ng isdang salenga, no? Guwapo yung